for skin brightening and exfoliation to give glowing, blooming skin. 1 tablespoon of rice flour. Rice flour, a natural exfoliating that help brighten the skin and reduce the hyperpigmentation, and 1 teaspoon of baking soda. May help absorb excess oil and reduce the appearance of pores na siyang magbabalance sa balat natin. Pagkatapos, naglagay rin ako dito ng slice na lemon juice po. 1 teaspoon lamang po ang aking nilagay. Rich in vitamin C to give brightening na magandang katangian din ito para sa ating balat. Dahil maganda rin to para sa balat natin, nire-renew niya o pinapalitan niya ng malambot, makinis sa balat. Perfect itong gamitin pang scrub po, all natural na rin dahil sa dala nito. Sa paghalo ko nga nito, naglagay ako ng 2 tablespoon po ng water para mag-balance po yung mga pinagsama natin. Mabilisan nagpapaputi na rin ito para sa balat dahil sa dala na rin ng lemon, baking soda, rice flour. At dito nga po, nagdagdag pa ako ng lemon juice para mas makita ang tamang texture o yung kailangan natin para sa datingan nitong malakrim na rin. Maganda pang linis na makakatulong sa maaligasgas, magaspang na balat dahil nagbibigay lambot. At natural exfoliating na rin to, nakakaalis gaya ng mga libag o maaligasgas man sa ating kutis. Perfect na rin nga ang texture na ating ginawa. Napakaganda nito gamitin para sa balat natin, binabalik sa moisture, blooming ang datingan. Natural scrub for flawless skin. Nagbibigay lambot ito, maputi, at flawless sa ating balat. Sa paggamit, i-apply lang to sa ating balat. Face and body, pwedeng-pwede ito. Dahan-dahan lang i-massage. Tumutulong din magbigay brightening ng lemon. Kasama na rin ang baking soda, nag-aalis ng maaligasgas, nag-exfoliate sa balat. Tumutulong din ang rice flour na magbigay malambot sa balat at makinis. Pwede mo tong sabay sa iyong pagligo. 10 minutes ibabad. At pansin mo yung resulta. Malambot. At magaan sa balat. Thanks for watching, guys!